Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscopides. O ayan ha, 8:21. Kayo talaga, kung pumasok si Brad Jeff sa inyo, alas 8:45 na. Starting next week. Eksakto en punto. Ed, maraming salamat. Maraming salamat, nakabalik ka na. Hindi na ako alas 9 ang start ko. Thank you, Ted. Thank you. Grabe ka, Pastor! Well, it's good to see you again, Ted. Thank salamat. You so much. At ikaw ay naka-recover dyan sa iyong toothache. Oo. Si Chata blooming, ha? In fairness. Ha? Ibang background dyan sa lugar mo, Cha. Ha? Oh. Ah, kita mo, oh. Bekel, man! Batang ito. Oh, di ba? Diba? Sige, so Brad Jeff. Tapos na naman dyan. Dito sa weather ko sa Quezon City, napakatindi po ng tirik ng araw. Magandang magandang sikat ng araw. Diyan sa Kabanatuan, Pastor, kamusta? Oo. Grabe, ang lakas, ang lamig ng simoy ng hangin, ang sarap. Kahapon, kumain ako ng paborito kong gatas ng kalabaw sa longganisa at binapad sa toyo na maraming pagkain dito, yung buro. Alam mo yun, yung buro. Di ba parang may snow sa Kabanatuan yata? Kasi parang snow week eh. Hindi, yung ano niya, yung video. Signal. Yung video lang niya, ang snowy. Oo. Sige, so... yung pala ang gusto mo, yung... gatas ng kalabaw, Brad Jeff. Sa asin. Alam mo Brad Jeff. Alam mo Brad Jeff, may nagsabi sa akin na mas masarap daw yung gatas ng kalabaw kapag ikaw mismo ang sususo. Diretso. Subukan mo. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Parang mahirap 'yun. Ah. Oo nga, no. Gatas, maggatas ng kalabaw challenge nga tayo. Oo. Tingnan natin. Eh, tama yun. Kasi minsan may mga pilosopo yung, puro ho ba to? Puro? Baka may halong tubig or something. Hindi, ikaw, dumirekta ka sa kalabaw. para siguradong walang halo, Pastor. Dumirekta ka doon. May tama pa. Sa ating mga suki po, sa ating pa-contest po, what's on your mind? Baka tandaan nyo yung kalabaw na yan. Hindi po yan ang tanong mamaya. May kaugnayan po sa turo ngayon ni Brad Jeff ang ating pong tanong. Okay, go ahead, Brad. Go ahead now. Go ahead. Ed, may mga kababayan tayo. Of course, nanonood din sa atin. Ano? Lagi nakatutok yan, Pamilya Loquias. Sa Toronto, Canada, si Tita Marie din, Tita Noel sa New Jersey. Lahat sila nanonood. At the same time, meron din sila ngayon pinagdadaan ng Omicron. Kaya pagaling kayo lahat dyan kung nasan man kayo. Ted, indulge me, no, last day na natin to for the year. We've been talking about Hebrews 12:1-2 for the past 4 days, kami nila chat ni Lord. And this is a very timely verse kasi nga sabi rito, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. Sabi na to, Ted, God has marked a race, have marked a race for us to run. Meron po tayong karera ng buhay na minarka ng Panginoon sa atin. At ito nga pong karera na to, hindi sprint. Kumbaga, ito ay marathon, mapagmatagalan. At ito po ay meron lang tayong one race to run, one life to live, ikaka. At pinag-usapan namin nila Chacha for the past 4 days, si Satan ayaw tayong kasama sa laro na to. Either he wants us to distract, gusto niya tayo ma-divert, okay? Or eventually ma-disqualified. Yun ang goal niya. He comes to steal, kill, and destroy. For us, mawala sa race ng buhay na initinalaga ng Diyos para sa atin. Pero buti na lang, nag-aral na kami ng tatlong step kung paano mapaglabanan to. Number one is to release. I-release mo na yung mga dead weights, unforgiveness, pride. Siguro maganda nga yung pagpasok ng 2022. Ma-release na natin kasi walang runner na tumakbo na naka-jeans o naka-fur coat. Napakanipis ng mga suot nilang pantakbo. Kasi nga, the lighter, the faster you will run, right? So release. The other day, pinag-usapan namin yung pangalawa, yung run with perseverance. Tsaga lang po, copy tayo sa Diyos. Dahil ito po'y pamatagalan. It's not how you start, but how you're gonna finish. And lastly, hapon, pinag-usapan namin, refocus. So release, run with perseverance, and refocus
Ano yung refocus? Mag-focus tayo kay Jesus. Ang ganda rin din na sinulat ni Sir Rizal, ano? Para kay Mariano Ponce. Sinama ko lang to kasi very timely din yung sinulat niya. Commemorating his death kahapon. Jason, pakita mo. Nakita ko lang itong pinost. Sabi nito, one only dies once. And if one does not die well, a good opportunity is lost and will not present itself again. Ang ganda na sinulat niya. Sinulat niya ito, execute na siya doon sa bagong bayan. Minsan lang daw tayo mabuhay. So make it count. That's what Rizal is saying. I think binabalitit lang niya sinasabi sa Bible na for a man is destined to die once and then we're gonna face judgment. Ito yung verse ko as we end the year na gusto kong yakapin na ating mga manonood at pakinig. Sa 2 Timothy, 2 Timoteo 4:7, ito raw yung magandang ending patapos when all is said and done. Sabi, pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban, natapos ko na ang dapat kong takbuhin, at nanatili akong tapat sa pananampalataya. Sa English, familiar yan sa mga nagbabasa ng Bible. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Ted, when we die, we will only be accountable to one judge. So where may na-acquit ng mga drug lords, may mga gambling lords na living the life, pag sila ay hindi tumanggap kay Jesucristo bilang kanilang Diyos at kapagligtas, what good for man to gain the whole world and forfeit his soul? We're here only for the audience of one. Teda, mawala ng lahat. Huwag lang ang relationship kay Lord. Huwag lang ating pananampalataya sa Diyos. Kasi bakit? Yun lang po magpatawid sa atin sa eternity. Hindi yung mga gold bars mo, hindi yung Louis Vuitton bags mo, hindi yung mga Panerai at Rolex mo, hindi yung Lamborghini na bigla na lang nasa garahe mo. Hindi ka magtatawid na sa eternity. May iwan lahat yan. Kaya Ted and Ta, at sa mga mahal natin tagapakinig, thank you po for another year sa Daily Brad segment natin na nanatili kayo na nakikinig. But then again, Ted, I just want to take this time. Listening is one thing. Applying what you've heard is another thing. So wag po tayong, ang ganda yan, ang ganda ng verse ni Daily Brad, ang ganda ng tinuro ni Daily Brad. Maganda po yung maganda dahil salita ng Diyos yan. Na-i-apply po ba natin? Nakapagpatawad ka na ba? Isang taong ko nakitang bubuliglig dyan. Nakapagpatawad ka na ba? Sabihan mo, nasar na asar ka. Sa asawa mo, nabaero, napatawad mo na ba? Tigil mo na ba yung pride mo? Yung yabang mo pa, konting na iPhone 30 ka lang, medyo maangas ka na. Ikaw ba ay na-mellow down mo na ba yung anger issue mo? Yung envy mo, kumusta ba? Ting may bago sa Facebook at Instagram, naiingit ka pa rin ba? Yung pornography mo, ininto mo na ba? Papatayin niya ng marriage mo. So guys, mga ka-Brad, as I pray, I hope and pray na tayo po ay may pananampalatayang still intact. Hindi tayo na-sway ng online sabong. Hindi tayo na-sway ng kung ano-ano mga offer ng mundo na to. Again, I have fought the good fight. I have finished the race. I've kept the faith. Panginoon, marami po salamat sa 2021. Again, Lord, sabihin namin may pandemic. Challenging, yes. But Lord, nanatili kang tapat. Nanatili kang mabuti. Lord, yung isang kaibigan namin na kilala na nila Ted dahil ginagabi ko sa testimony dito sa show na to, ay namatay na rin sa cancer kahapon. Si Diane Clemente. She fought a good fight. She finished the race. She kept her faith. Kaya ngayon, nag-worship na siya sa langit. Baka kulang ng worship leader doon. Kaya siya ay kinuha muna. Pero Lord, it's not about dying. It's about living throughout eternity what really matters. Kaya Panginoon, salamat Lord sa mga tagpakinig namin na ina-apply ang mga katuruan mo. At hindi lang gustuhan lang yung magandang illustration, magandang picture doon sa verse. Lord, ina-apply ang bawat katuruan mo because then and only then, matatamasa namin ang iyong biyaya kapag ina-apply namin ang iyong katuruan because faith without action is dead. So Lord, marami po salamat sa programa na to ni Ted at ni Chacha. Marami pong narating para mag-updated ang mga tao sa larangan ng mga news, sa larangan ng politika, sa larangan ng kalusugan. At salamat din Lord, may munti kami segment that
touches our soul and spirit. At magta-transcend sa amin throughout eternity if we handle this right. Salamat po sa patnubay nyo, sa mga kababayan namin. Salamat po sa katarunuan na binibigay nyo rin sa amin in order to learn from this segment. Ito po ang samot na langin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Lord, again we pray para po kay Brad Jeff, sa kanyang pamilya, para po sa kanilang kalusugan at kanilang safe travel po today. Sa lahat din po ng mga lingkod ng kanilang simbahan at lingkod ng simbahan na naman pong sekta ang kanilang kinabibilangan. Mahal na Panginoon, alagaan niyo po silang lahat. Lord, thank you. Thank you po sa makakataong ito na siya aking makaugnayan. Kami po ay aming makaugnayan si Brad Jeff araw-araw sa inyo pong pangalan at kabunyian at pagpupuri. This we ask and we pray in Jesus' name. Amen. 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 Brad Jeff, thank you very much. We'll see you next year, Brad Jeff. Yes. Oh, nga, isang taon na naman. Ted, Ted, i-clarify ko lang, yung absent ko is force majeure. Yes. Hindi yung considered absent. For the record. Yes, for the record, Mr. Chairman. And that is duly noted. Mr. Chairman, that's duly noted. And the corresponding amortization will appear eventually. Thank you, Brad Jeff. Salamat na marami. Ha? Thank you. Happy New Year, Pastor Jeff, to ating Grace and yung mga anak. Happy New Year. Happy New Year, Chuck. Happy New Year, Ted. At of course, Happy New Year sa ating mga taga-subaybay. Ito po yung daily, Brad. Your daily dose of inspiration. God bless. Okay, sige. Mukhang gutom na yata yung aso. Serve the people. Serve the people. And that is our commitment. Our commitment. Ted Failon at DJ Chacha, ngayon nasa Radyo 5, 92.3 News FM, Monday to Friday, 6 to 10 a.m.